Sinulog sa Carmen. Viva el Señor! Hoy, mayabog dito ron ba? Kasi nila regalo na sa bawang. Wow! Maugin yung Cebu sa Paris sa Carmen. Kanindang Punay. Kadag ko sa mga layon. Dalawa! Nakaigamay na layon. Nagkabuhi! Katwa! Katwa! Nagana! Ang bibi layon! Senior Santo Niño, tapanin ako na makakawas ako sa tabay. Salamat, Senior Santo Niño, sa imong kapadala kong instrumento na mao ang layon na naluwas ako. Ready for the next one. Katauhan ay nahanap ang tatanglan.